Hello, mommies! Welcome back to my YouTube channel. Kung first time yung sa channel ko, please like, subscribe, and turn on the notification para lagi kayong updated sa mga vlogs ko. Ngayon, magbe-bake ako ng cheesy garlic oyster sa isang simpleng oven toaster. Tingin nyo, kaya ba? Meron akong 2 kilos worth of oyster. Nabili ko to sa kapitbahay namin for 150 pesos. Dito kasi sa village namin, meron kaming online market group kung saan pwede kaming bumili ng mga products para hindi na kami lalabas ng bahay. Here are the ingredients: melted butter, finely minced garlic, grated cheese, parmesan cheese, breadcrumbs, salt and pepper mix. Kaya may parmesan cheese for additional earthy flavor, kaya may breadcrumbs for additional crispiness. Ngayon, bubuksan ko na yung oyster. Hindi katulad ng tahong, kailangan mo pakuluan ng tubig kung sana itong bubuka. Itong oyster, kailangan mong tungkabin gamit ang maliit na kutsilyo para bumukas. Hindi madaling buksan ng oyster dahil una, may mga nakadikit na bato dito. Hindi mo alam kung shell ba to o bato. Pangalawa, masyadong madikit ang laman sa loob kaya mahihirapan kang buksan ito. Pangatlo, matatalas ang shell nito kaya may posibilidad na masugat ka. At pang-apat, dahil gumagamit yan ng kutsilyo para buksan ito, may posibilidad na matusok mo ang sarili mo. Pero kapag nakuha mo na ang tamang diskarte sa pagbukas dito, madali na lang ang mga susunod. Ang nakuha kong oyster ay mix ng maliliit at malalaking shell. At ang ilan dito ay may more than one na laman sa loob or more than one shell kada tumpok. Kaya ako naglagay ng asin doon sa baking pan ay para ma-make sure na hindi gigewang-gewang yung oyster kapag binibake na to. Ngayon, natapos na yung first batch na oyster na ibibake natin. Dahil maliit lang yung oven toaster namin, 7 pieces lang ang kasya. Nilagyan ko na siya ng melted butter, tapos yung minced garlic, grated cheese, parmesan, breadcrumbs, and yung mix ng salt and pepper. Siya nga pala, kailangan mong i-preheat yung oven toaster mo for 5 minutes. Ito ay para hindi mabigla yung oyster mo pag nilagay mo na ito. Ngayon, pwede na nating isalang ang oyster sa oven for around 8 to 10 minutes. Since walang temperature control ang oven, make sure na nakabantay ka para masigurado na hindi nasusunog ang ibabaw mo at the same time naluluto ang oyster. Kamusta? Pwede na yung oven toaster. Pwede na yung oven toaster. Bibila man ako oven. Toaster. Hindi oven. Ayaw mo na? Hindi oven. Nagawa ko ba?
Kasi meron naubos ko agad. Biro na walang may kulang. Hindi malansa. Butter tolerant nung Nagdala. Titikim pa ako isa. Oyster. Ito na ang finished product, mommies. So, pwede pala mag-bake ng oyster sa oven toaster. I hope matulungan kayo ng recipe ko na to sa pag-bake ng oyster or kahit anong recipe using your oven toaster. Thank you for watching. Bye-bye!